guys! Welcome ulit dito sa aming munting channel. Sa mga bago dyan na dumalaw dito sa aming channel, hit nyo lang yung subscribe para makakita pa kayo ng iba't iba pang mga video na katulad nito. Yan. Ngayon, ang pag-uusapan natin ulit ay ang tungkol sa BuzzBreak. Wait lang. Cash out muna tayo. Yan. Kakash out ako ngayon ng 24 pesos sa aking GCash. Yun. You receive the cash out within 48 hours. Okay, got it. Yan, possible makuha ko siya ng May 22 ng 11:04. Gusto nyo rin ba makapag-cash out ng ganun? Sa mga bago dyan, download lang kayo ng BuzzBreak sa Play Store. Tapos buksan nyo lang. Tapos, mag-login lang kayo or sign up. Tapos, punta lang kayo dun sa wallet. Yan. Tapos, hanapin nyo lang yung referral code. Enter referral code. Ito yun. Yan. Enter nyo lang. Yan. Tapos, enter nyo lang ang B150-24119. Yan. Pagka-confirm nyo, may makukuha kayo agad na 4,000 points. And, kailangan nyo na madaliin ng kasi ngayong araw ay may double points. Ngayon, ang ituturo ko naman sa inyong feature ng BuzzBreak para makakuha ng points ay ang spin wheel. Ayan, nandito lang siya sa may bandang taas. Okay. Pasok lang tayo. Click nyo lang. Tapos, load lang na ads. Tapos, X lang. Ayan. Ito ang spin wheel. Mag-spin ka lang dito. Try muna natin mag-spin. Ayan. Okay. Ang laman ng spin wheel ay pwede ka manalo ng 500 pesos, 50 pesos, or 10,000 points na equivalent sa 0.5 peso. Tapos 1,000 points na equivalent sa 0.05 peso. Tapos 100 points na equivalent sa 0.005 peso. Tapos meron din siyang free spin. Tapos yun, yung pinaka nakakalungkot sa lahat, ang next time. Ayan. Try ulit natin maka-spin. Oops. Ayan, next time ulit. Yan. Ang tuturo ko ngayong trick sa inyo ay kung paano mag-auto spin nitong wheel. Hindi, wait. Before pala yun, may dalawang klase or dalawang paraan para makuha ng spin. Ito yun. Ticket na pang spin. Ang una ay ito, get free tickets. Magre-refer ka lang ng isang tao, meron ka na kagad 10 spins. Yun, tapos pangalawa ay itong free gift. Itong free gift. Yan, pagka-click mo yan, may ads lang nalalabas. Sa isang ads, pag natapos mo yun, magkakaroon ka na agad ng 1 spin. Yun. Okay? Turo ko na sa inyo kung paano yung auto spin dito sa spin wheel. Punta muna tayo sa buksan natin ang click assistance. Ayan. Tapos start service lang. Ayan, cancel nyo to. So, balik ulit tayo dun sa BuzzBreak. Ayan. Una muna, mag-add lang tayo. Click nyo tong plus.
Ayan. Oops, sumobra. Ayan, may lalabas na 1. Ngayon, try nyo muna ulit mag-spin. Ayan. Okay, try ulit natin. Ayan, try ulit. Yun. Ngayon, ang gagawin natin, ito, lalagay lang natin dito. Ayan. Tapos, ito ang setup nito. Yan, okay na yan. 51. Ito sa anti-detention nyo lang. It's done. Yan. Tapos, play nyo na. Yan, ang gagawin niyan, mag-spin siya. Tapos yun, i-off niya, spin niya ulit. Yun. Ngayon, tuloy-tuloy na yung pag-spin nung ano. Yan yung auto spinner ng BuzzBreak. Ayan. Okay. Sana nakatulong ulit ako sa inyo. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, subscribe lang kayo. Tapos hit nyo lang yung like button. Tapos comment lang kayo sa baba kung may mga tanong kayo. Tapos share nyo lang tong video na to sa ibang mga kaibigan nyo, family nyo, kapatid nyo, para pare-pares kayong kumikita. Okay? Salamat!